Alright guys, good morning, good noon sa ating lahat. Alas 10 na pala. Bali guys, pabalik na ako ng Manila. At dito na ako nakapag-start mag-vlog sa Nabwa. Kasi nung umalis kami sa Albay, sobrang lakas ng ulan. Nagbabagyo ata doon. Dito na ako nag-start, mainit na dito. Bali, ngayon pala guys, magbabaya daet kami. Hindi kami dadaan ng Ragay, Camarines Sur. Susubukan namin dumaan ng daet, Camarines Norte. Medyo malayo, mas malayo yon compare dito sa Ragay. Pero susubukan na rin namin para makita ko rin yung totoong pitukang manok. So yun guys, naggasolina na ako ngayon. Full tank na siya ulit. Sunod na gas ko neto siguro sa daet na. Dito na tayo ngayon sa diversion ng Pili. Sana hindi na masyadong rough road dito. Kasi nung last na uwi ko ng Bicol, sobrang rough road. Kaya doon ako dumadaan sa sentro. Alright, let's go. Alright guys, kasama ko si Jomar. Kaway Kamar. Nandito na kami ngayon sa may Robinson Place. Ayan. Ewan ko lang kung Naga na to or anong lugar to. Basta nasa sakop na to ng Naga ata or Kamso. Basta nasa Naga. So yun guys, papunta na kami ngayon ng Sipokot. Bali, hindi pala kami dadaan ng Andaya Highway. Diretso kami ng Daet. Susubukan namin dun dumaan. Tinanggal ko yung camera kasi umuulan eh. Ngayon medyo tumila na naman. Kaya lang nandito na sa bag ko yung camera, kaya mahihirapan akong tanggalin. So yun guys, biyahe muna kami. Let's go! Alright guys, nasa Libmanan na tayo. Tumigil ako doon sa gilid at kinabit ko yung camera. Tapos inaantay ko sana si Corbada.ph, kaso hindi ko siya makontak, unattended na. Siguro wala na siyang signal. Ang plano ko sana is mag-iwan ng sticker doon sa may shell ng Libmanan. Pero wala kasing sumagot. Siguro doon na lang sa Sipokot, sa may Petron. Doon na rin ako kakain. Doon na lang ako mag-iwan ng sticker siguro. Tapos kasi dumadaan naman doon si Corbada.ph siguro. Malapit lang naman yun. Pinapamit siya sa akin na tao. Hindi ko alam kung saan ko ba yun imimit. Baka si Pokot na. Doon ko daw ibigay yung sticker. Paano ko naman yun mahahanap kung hindi ko siya makontak? Kaya bahala na. Doon na lang siguro sa meron kasi doon na parang cottage sa may Sipokot, sa may ano ba yun? Sa Petron. Doon ako palagi kumakain. Kaya siguro doon ko na lang din iwan yung aking sticker. Medyo malapit lang naman siya sa Libmanan. Alright guys, let's go. Alright guys, ayan. Tumigil muna kami dito sa may rough road na part. At may nakita akong rambutan. Yan. Pinapabili kasi ako. Magkano yan, te? 7 po. 1 kilo. Rambutan to ha. Hindi man yan yung maasim. Hindi, ano yan kaya RR. Anong? Lapin. Sige. Pwede pa testing ng isa? Sige na po. Tignan ko lang. Oo. Rambutan nga. Kaya mo na po. Alright guys. Ito yung pinapabili. 1 kilo lang po. Alright guys, bali eto na yung sa may Petron tsaka Shell na palagi naming nag-stop over kami dito palagi. Bali mahal pala dito yung gasolina. 68.
68. Bali, kakain muna kami dito guys. Mamaya na kami magagas. And dito na rin ako mag-iiwan ng ano. Wala na pala dito yung kinakainan namin. Wala na pala yung free ano. Dati kasi ano to, free, pwede dito kumain, parang cottage na free lang. Ngayon pala hindi na. Ginawa na pala ng pwesto talaga. So yun guys, bali maghahanap ako dito ng pwesto na pwede kong mapag-iwan ng sticker ni Corbada.ph. Ayan, maghahanap na lang ako. Baba na muna tayo, Mark, pahinga muna. At uulan na naman guys, pwedeng itago ko na muna tong camera ko. Wala talaga tayong mapagpwestuhan. Akala ko pa naman bigaya pa to ng dati, iniba na pala. Alright, may nakita ako dito pwedeng dikitan ng sticker. Ayan o, may mga nagdidikit ng sticker dito, mga vlogger. Pop smell. Parang wala akong kakilala dito ah. Yan, Pasig, Team Pasig. Wala akong makilala. Bali, magdidikit din tayo ngayon dito ng sticker guys. Ayan. Para naman additional. Yan, dyan ka. At least may sticker na rin tayo dyan guys. Ayan, maghahanap na lang ako kung saan ko iiwan yung sticker ni Corbada.ph. Siguro nababasa siguro dyan. I-plastic ko na lang, tapos iipit ko dyan sa paso. Ayan siya, Paps, Corbada. Tapos makikita mo tong maraming sticker na to. Ayan, meron akong dinikit dyan na sticker ko. Ito. Tapos dito ko siya iiwan sa ilalim ng paso. Basta itong Petron sa Sipokot. Tapos pagdating mo dito sa may mga sticker, merong paso. Ito, dyan ko na lang siya iiwan sa ilalim. Alright guys, dito na muna kami kakain sa may Petron, Sipokot. Ayan, meron naman na cottage dito. Pwede naman daw. Bali, kakain muna kami guys. At grabe, pagod. Sobrang lakas din ng ulan daw sa Daet. Pero Daet kami dadaan. Pagdating dyan sa may dulo, nandyan na yung pagkaliwa mo, papunta na yun ng Andaya Highway, Ragay, Baya Ragay. Alright guys, sarap ng baon namin. Mark, kaway ka sa vlog ko, Mar. Siya pala yung kasama ko guys, si Mar, kaibigan ko. Ayos, adobo. As may kape pa kami. Ito, big soft drinks, chichirya. Alright guys, kain muna kami. Let's go. Alright guys, dito pala yung murang gas oh. 63. Doon pala yung murang gas. Huwag kayo iyak. 69 doon sa ginasan ko eh. Pinultang ko pa naman. So yun guys, ito na pala yung way. Pag nagkaliwa ka dito, yan na yung Andaya Highway. Or mas sanay kasi yung iba na Quirino Highway tawag dyan eh. Ito, dyan paakyat, yan yung mas madaling way. Pero dadaan tayo ng Daet eh. Ngayon lang ako makakapag-drive dito guys. As in, ngayon lang ako makakadaan dito sa Daet na nakamotor. Dati daw kasi dumadaan kami dito nakasasakyan. Bata pa ako noon. Pero ngayon, susubukan ko. Ayan, medyo umuulan na guys. Kaya cut off muna ang ating camera. Gustuin ko man mag-vlog ng ganito, kaso wala eh. Sobrang lakas na ng ulan na naman. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Right guys, nakakapote kami ngayon. Ayan, maulan kasi. Andito na kami ngayon sa Camarines Norte. Tapos ayan na yung entrance ng Bitukang Manok. Yan, tulay na yan. Tapos ito guys yung dadaanan namin. Ito yung totoong Bitukang Manok talaga. At parang marilaki ng Bicol. Ayan. May nakasabit pang plastic sa helmet ko ah. Ito, ipapakita ko sa inyo yung picture lang. Meron kasi ditong parang picture ng Bitukang Manok. Ito yung dadaanan namin ngayon. Yan o, paganyan-ganyan talagang daan eh. Yan. Yan, dyan kami dadaan ngayon. At papasok lang naman siya dyan. Ayan. Kung nakikita nyo, sobrang lakas na kasi ng ulan eh. Tumigil lang kami para may pakita ko sa inyo yung dadaanan. Hindi ko may kabit yung camera ko eh sa helmet, mababasa. Wala akong waterproof case. So yun guys, bali biyahe na ulit kami. At least nadaan namin yung Camarines Norte. Ayan, kagubatan talaga siya eh. Sobrang layo nito guys compared dun sa Andaya Highway kami dadaan. Pero okay lang, at least may thrill. Let's go! Alright guys, dito muna kami nagpapalipas ng gabi sa Basud, Camarines Norte. Ayan, medyo tumila yung ulan pero ang lakas ng hangin. Kaya nakakatakot pa rin bumiyahe. Okay lang kahit maulan basta ano, mahina yung hangin. Alright. Got you stuck up in my head, yeah.